karon mo mi sa iyang school kay mag-join siya og school camp nila sa Boy Scout. So ato siya ihatod mga kabutbut ha. So kita-kits taon nga dito pagawon. So mo na iyang mga gamit para mag one night lang sila dito. So i-ready sa namo dito niya iyang katulgan. So ready na siya sa iyang camping. See you dito mga kabutbut sa lahang school. Ready na siya, Boy Scout. Boy Scout on the moves. So na namin sa ilang school mga kabutbut. Sira doon na. Sa nakot siya. Hapon na sila mga kabutbut. Hindi kayo makuhan sa hindi kayo makuhan sa bugna sa salupa. Lagi po din lang. Hindi mo mga mani kaya ako hinihakad dito. Ako ba yung ilaw? Ito na shot shirt. Love you, sir. Isa nga kaluwa tayo hotel. Anak ko na sa color orange nga po. Sa po, dali ka mga giti ko. Kita ka color orange na hotel. Hindi, hindi. Wati. Ay, kung hindi, masutay ko. Panis. Wati. Wati daw. Sila po. Sila text. Wala ka. Uy, uy, uy! Ba't ka pupunta dito sa aming mga puso? Hindi ko kami kapalibin. George! George! Dali na mo. Hindi matulog sa George.
Pagkaon na mo eh. Okay, kaya nangayo ko yung teacher itong nangayo ko yung teacher itong snack ay magpabilin pag ko diri. Two hours later. Hindi ko pagkapalo sa Tagalog. Arms forward raise. Arms down. Arms forward raise. Arms down. Grade 4. Tigas. Pahinga. Okay. Kung seryoso itong ako. Bahala ko at sa'yo. Basta mo na itong sabot sir ha. Nga imong yung tudluan na ni. Okay. Unahan nga isla pag tudlo. Kaya mga pusa. Oh, last session sa scouting. Okay, grade 5, grade 5. Arms forward raise, grade 5. Arms down, arms forward raise, arms down. Arms forward raise, arms down. Are you ready, grade 5? Grade 5, asa man grade 5 na nagtanga? Okay, stand up straight. Mon! Go! Okay, kusgan tingog sa tubag ha. Okay. Are you ready, grade 5? Are you ready, grade 5? Are you ready, grade 5? Otro! Ayuhan mo yung sign! Ayuhan! Hindi na kita makadaog! Uy! Ayuhan na ninyo boys! Kita makadaog yan! Ang daog kita na! Okay! Mag-trial pa ito! Trial! Okay! 1 grade 5? Ready na ha? Serious. Okay, grade 5. Come on, go. Yes. Are you ready, grade 5? Are you ready, grade 5? Are you ready, grade 5? Forward! Baba kamay! No! Hoy, dawatan na lang sa ninyong baba kamay. Sabok eh. Okay, 1, 2, ready, and... Boom siya ka na. Ready, 1, 2, ready, and go!
Music, Sir Glenn, music. Music, Sir Glenn. Mupalik, may sa sinugdanan, Sir Glenn. Oh, music, asa ka? Sa campfire nga presentation. Hoy! Sa campfire pa makakato. Nabulong ang mga bata kay... Kanya na. O, sige na, we are the best now. We are the B. Ready, go! Okay, pagbilang mga bata kay kunya, bawiyo na to niya, bantay lang ito, bawiyo na niya. Okay, arms forward raise. Arms down, arms forward raise, arms down. About face. Likod, okay. Okay, lakad pa nagda, marcha pa. Okay, lakad pa nagda, guard. Isa, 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 dalawa, tatlo, apat, isa. Lakad pa sulong, cut. Isa, isa, huminto, na. Okay, about face. Okay, tigas, pahinga. Woo! Di ka po yung straight five. Arms forward. Tuntun, harap. Ha! O, tanawa, wala na nagtupong lagi mo. Atras. Kabanti kamay na naka-uniform. O, sige. Take command. Tupong tanan, grade 4. Tupong mo sa grade 5 o grade 6. Atras. Okay. Saba pa lagi. Tuntun, harap. Ha! Man, ha! Wala, dilitigas pa yung humanda. Okay. Ang grade 4B, purmasan niyo B, 2 lines lang. Grade 6, diri nga side. Ang grade 5, likod mo di anang dunay kahoy. Likod mo anang dunay kahoy nga gipurma. Ang inyong plaster is pababa, paana mo? Okay. Grade 5, dito tanan sa likod. Likod sa kahoy. 2 lines lang, 2 lines sa grade 6, 2 lines sa grade 4. I-plaster sa inyo, i-plaster. Very good. So, why mapalong ang suga? Wala tayo madunggan bisan kunsa, ha? Hindi kakita ang grade 5. Scouts, kung mapalong na ganit na ng suga, maghilom kita. Walay mag-istorya, kundi paminaw na to ang kahilom. Scouts, mapaminaw na tong kahilom, dili? Sige. Yehey! Mabu-mabu!
Babu, babu! Are you ready, scouts? Are you ready, scouts? Hip hip! Hooray! Let's go clap. Do! 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Let's go! Once more. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Let's go! Okay. Pwede tamang encode mga bata, no? Wala man tayo prepare nga sit upan. Sige, just sit down. Magkanta pa rin ang campfire sporting. Wala na sila presentation. Nakaligo na sila. Hab-hab pa mo. Up, go.